Hello, good evening. Hello. Gagawa pala ako ng simple tutorial para sa ating Facebook page sa pag-create ng Facebook page kasi marami tayong newbie. Importante kasi na magkaroon tayo ng Facebook page at alam mo din to kung paano to gawin, no? So, first step na gagawin natin para magkaroon ng Facebook page kasi napaka-importante ng Facebook page. Ang Facebook page ang siyang magsisilbing tindahan natin sa kung ikaw ay willing at talagang interesado kang magkaroon ng online business mo. Dapat meron ka ng Facebook page mo. So, ang una natin gagawin ay mag-login ka sa iyong Facebook profile. So, yan, Facebook. So, yan. Ito yung Facebook profile ko. So, paano ka makakapunta ngayon sa pag-create ng page, ng Facebook page? So, pupuntahan natin tong tatlong linya na to. No? So, yan. Yan. Pupuntahan mo yan. I-click mo lang siya. Then, makakapunta ka na dun sa pag-create ng Facebook page. Okay? Now, i-click mo lang to. Ayan. So, dito mo siyang makikita, no? Yan, sa bandang baba, kung wala ka pang page. Or, makikita mo, add page, or create page, or page, ganon. Basta may page. Yun. Tapos, wala kang makikita sa akin kasi may page na ako. Ito yung nagawa ko ng page. So, i-click ko lang siya para makita mo yung pinaka-demo natin. Okay. So, yan, may nakita ka ng create page. Sa create page na yan, yan yung ipipress mo or i-click mo para makapagsimula ka. Okay. Okay. Etong create page. So, i-click mo lang siya. Okay. Alright. Create page. Get started. Para matapos mo ang iyong page. Yan. So, nandito na tayo sa name your page. Importante ang name your page dapat ang gagamitin mo ay either coach tapos name mo or mentor gagamit ka ng mga ganon. Pero kung gusto mo naman ang name mo din, okay lang din yun. Huwag lang yung mga name na ibang name or mga baligtad na name kasi nasa business world tayo. Dapat specific yung name mo. Mas maganda, may coach, mas maganda, may mentor kasi sinesearch ka ng mga future partner mo. Kaya dapat sa simula pa lang, branded na agad yung page name mo. Makikilala ka na kaagad na isa ka talagang merong pagka winner mindset. Doon pa lang sa name mo, makikilala ka na. And then, let's say, gawa tayo, no? Let's say, coach demo, ha? Kunwari, ako si demo kasi nagde-demo ako, no? Yan. And then, may command dito na I want to use this page to sell product or provide services. So, i-on mo lang siya. And then, next. Click mo lang yung next. Ay! Uy, may ano na pala ako. Ginawa ko to. Demo na to. Balikan natin, no? Gawa ulit tayo ng ibang name. Lagyan natin ng let's say, demo 1. Yan. Then, next. So, yon. No, ngayon, ang command is select a category. So, ang category mo dapat ay personal blog. Click mo yung personal blog. And then, naklik mo yung personal blog, click mo ngayon yung next. Wait natin. Yan. Sabi dito, add your website. So, dahil newbie ka, wala pa tayong mga website. No, pag nagkaroon ka na ng website, along your journey, magkakaroon ka niyan, mabibigyan ka ng mga website galing sa company, pwede mo siyang i-attach dyan. Pero so far ngayon, wala pa tayong website. I-skip lang natin siya, click mo lang yung next. Okay,
Then sabi dito, add a profile picture. So pagdating sa profile picture, dapat best profile picture ang ilalagay mo, yung pinaka guwapo at maganda diyan sa gallery mo. Kasi wag yung ano ha, wag yung mga cartoon. Kasi branded talaga ang hinahanap natin, hindi yung magtatago ka sa iba or nagmumukha kang dummy. No, dapat laging specific ka, no? Okay, hanap tayo ng ating best picture. Add a profile pic. I-click mo lang siya para magkaroon ka ng profile pic. Oh. Dito na lang tayo sa ibabaw. Huwag na tayo mag-scroll, no? Ito na lang. So, yan. Best na siguro yan. Yan. Okay. So, ngayon, isi-save mo siya. Save. Yun, meron ka na ngayong profile page picture. Nag-upload lang siya. And then, hindi mo naman kailangan change photo eh. Kasi best na nga yung nilagay mo. So, next ka na. Pindutin mo lang yung next. Okay, yan. Sabi naman sunod is add a cover photo. So, hahanap ka rin ng cover photo mo na sa tingin mo ay best para sa'yo. Pwedeng ikaw, pwedeng quote, yung mga quotes, o pwedeng encouragement, pwedeng family pictures nyo. Basta best na para sa'yo at nakaka-encourage din para sa iba. Yung sa tingin mo na makakapagbigay value sa iba, picture pa lang may value na sa mga future business partner mo. Okay, so click natin ang add a cover photo. Ayan. And then, dito na lang din tayo sa ibabaw. Huwag na tayo mag-scroll, no? So, yan. So, yan. I-ano mo lang siya. I-drag-drag mo lang siya ng konti para makuha mo yung turn battery saver. Yan. Para makuha mo yung pinakamagandang anggulo. Kasi medyo malaki yung ano. So, yan. The secret of getting ahead is getting started. So, maganda na yung quote mo, maganda yung kuha mo, pwede mo siyang pang profile cover mo. No? Kung sa future magkakaroon ka ng mas best, pwede mo siyang palitan. Ganun din sa picture mo nung una, pwede mo din silang palitan. So, i-save natin. No? Okay. Yan na, meron ka ng Facebook page. Kompleto na siya. So, i-visit natin yung Facebook page mo. Ano ba meron sa loob? Yan. Yan ang iyong Facebook page. Meron ka na ang Facebook page. Kung napapansin mo, ang Facebook page at saka ang profile, Facebook timeline mo or profile mo ay magkamukha lang. Pero magkaiba sila ng function. Kasi ang Facebook profile mo, ang function niya is pang social media. Yun yung lagi mong ginagamit na pang social media. While itong Facebook page, ito yung page na ginagamit mo as tindahan mo ng iyong online business. Dito ka magpo-post about your business. Pwede ka rin pwede mo rin itong i-share sa business profile mo, pero ito talaga ang pinaka-formal na ginagamit bilang isang entrepreneur. And then, sa simula, yung naging experience ko, no, magpo-post lang ako 1 or 2 weeks. Ang posting lang ako sa loob ng 1 hanggang 2 weeks bago yung page ko. Kunwari, magpo-post ka, umahaba din lang naman yung time mo, mag-post ka ng 3 times a day. Umaga, tanghali, hapon, pero depende sa time mo, kung ang kaya mo lang ay twice a day or once o isang beses lang, okay lang din yun as long na everyday meron kang na ipo-post. Kung 2 times lang, pwede sa umaga ay encouragement, quotes, or mga positive quotes, ganun. Sa hapon naman ay mga picture mo, pwedeng ganun. Wag, basta laging meron everyday hanggang at least 1 or 2 weeks meron ka. Bakit? Kasi ito yung nagbibigay value.
dito ka obserbahan ni Facebook kung anong ginagawa mo sa page mo. Kung nakakapagbigay value ka ba sa future partner mo, maganda ba yung page mo? Kasi kapag nakitaan ka na hindi maganda yung page mo or something na may negative sa page mo, doon nagsisimula na hindi i-accept ni Facebook ang page mo or doon nagkakaroon ng unpublished page. Kasi nagkakaroon ng mga negative doon sa page. Kaya dapat, sa simula pa lang, ang pinopost mo ay puro may valuable, no? Bisaya yan, no? So, then, next ang gagawin mo is, kailangan mag-add ka ng mga members. Parang sa Facebook profile mo, di ba, ang dami mong friend, add ka ng friend. Ganon din sa, dito sa page, mag-add ka din ng mga friend. Kasi, sila yung magiging viewers mo eh, sa mga tinda mo. So, mag-a-add ka din. So, post ka lang. And then, after 1 or 2 weeks na pagpo-post mo, pwede ka nang mag-post ng may link. Pwede ka nang mag-post ng may videos. Basta, always encouragement at saka positive ang ipo-post mo sa page mo. No? And then, eto, makikita mo naman, no? May photos. Same na same siya ng Facebook profile. Pwede kang mag-upload, pwede kang mag-live, pwede kang mag-camera din dyan. Nakikita mo naman, no? So, yan. Kasi ito, kung nakita mo yung simula ko, may sa taas nakatabi na kaagad siya. Ganun din siya kapag nakapag-create ka na ng sarili mong page. So, congratulations kasi meron ka ng sarili mong Facebook page. So, makakapagsimula ka na ngayon, mag-post, makakapagsimula ka na rin mag-promote. Basta 1 or 2 weeks pwede ka nang mag-promote. Kailangan lagi ang pinupost mo, valuable lagi. Yung sa tingin mo ay laging pabor dun sa nakakakita. No? So, congratulations na meron ka ng ready page. Again, this is Coach Heidi. Nagsasabi ng, I believe in you. Keep moving forward. God bless. Again, sa susunod nating video, tuturuan ko ulit kayo ng another tutorial. Thank you. Las Vidanya.